Di ba sumasakit ang ano mo, lalamunan? Hindi! Walang tigil eh. Oo, alam mo naman tayo ngayon dahil hindi talaga sasakit. Hindi talaga sasakit ang lalamunan ko. Ah, alam ko bakit may energy ka. Yes, dahil nakakain ako. Yes. Ng gawa ni Chef Rupert. Oh, pakilala mo mga chef natin. Oo, dahil dito Diego, makakasama natin ngayon si Chef Ruperto Amancio Sarsalejo at kasama din natin si Chef Krisel Izar. Oo, at uunahin natin si Chef Rupert. Yes. Oo, Chef. Ano ba yung ide-demo mo sa ating breakfast today? Actually, ang ide-demo natin yung chicken cordon bleu. Chicken cordon bleu. Yes, with belote sauce. Yes. At meron tayong fettuccine pesto tuna pasta. Yun ang dala mo, yun yung fettuccine. Natin. Yes po, yes po. Pero ang demo mo is yung pesto po. Okay, game. Fettuccine pesto, yes, pasta. Game. Sige, Chef. Yes, ano ba yung ating ingredients dito? May ingredients tayo dyan ng basil leaves. Garlic, olive green and black, olive oil, black pepper, onion, actually hindi yung sesame seed, sunflower seeds, parmesan cheese, ayun eh, sunflower seeds, at saka tuna flakes. Yes po. Tuna flakes. Yun na yung of course, kailangan natin. Fettuccine pasta. Mm-mm. Pero kahit anong pasta naman, pwede nilang gamitin. Yes, ano? Will do. Any pasta will do. Okay, yes, sige. Paano ba gumawa ng masarap na fettuccine pesto pasta ni Chef Rupert? Yes po. Actually, umpisa natin yan na sa food processor. Lalagyan natin yung basil leaves. Actually, lalagyan natin siya ng sunflower seed. Sunflower seeds. Yes. At yan. Ang pinaka isa sa importante yung garlic. Pinagbibigay ng lasa, yes, no? Yes po, and parmesan cheese, of course. At and then ano yung ilalagay mo? Yan yung pinaka isa sa importante diyan yung olive oil. Olive oil. Okay. Walang substitute diyan, salt and pepper. And then ano yung ano, yung ilalagay mo na yun, yung may color. Salt and pepper nga. Salt and pepper, okay. Yes, and then, yan, i-food processor lang po natin siya. Ganun lang siya kasimple hanggang sa mag-grind siya ng maayos. Pagkatapos, isa na siyang pesto pasta. Pesto sauce. Pesto na sauce na natin. Pesto sauce. Okay. Sarap-sarap niya, no? Pwede yes pan-dip. Yes po, yes po. Oh, pwede namin matanong si Kike. Kinakain ka na. Oo, ngayon, nakarami ako kanina. Actually, ang pesto, napaka-healthy food na ito. Daming health benefits. Yes, health benefits na ito. Tapos, ito na yung ating... Ito ang olive oil. Lalagyan natin siya ng magsosote po tayo ng onion. Lagi kong inuuna ang onion para lumabas yung pinaka essence ng onion para maging sweet siya. Mm-hmm. Then ang garlic, of course, isosote natin sa garlic. Then the tuna. Aming tuna. Yes, the tuna flakes. Tapos after the tuna flakes, ano natin yung pinaka-main ingredients ng pesto. Pesto sauce. Yes po. Sarap-sarap niyang pesto sauce na yan, no? Yung bagong-bagong gawa nating pesto sauce. Fresh na fresh. Yes. Fresh tapos, from the farm. Then, isosote lang natin siya until well combined. Mga 2 to 3 minutes lang yan, pwede na. Yeah, sosotein natin siya. Na then of course, ito optional lang to, pwedeng wala, pwedeng olives. Meron olive fruits. Yes. Para mas maganda, meron siyang para mas malasa. Mas malasa. Of course yung healthy, olive fruits, yes. Itong, ano, pesto of course, pasta. Kasi yung benefits ng may healthy benefits yung basil leaves, good for yan yung anti-cancer. And the olive oil, good for the heart. Talagang napaka-healthy foods. Tapos nag-add ka pa, Chef, ng salt. Ng konting salt para salt and pepper to taste. Yes po. And then, ito na. And then, the finale, the pasta. Yung ating fettuccine. Yeah, fettuccine. Mga gano'ng katagal mo niluto yan, yung ating pasta? Actually, depende sa ano eh. Kung minsan, kung nilagay mo ng kumukulo o kulong-kulo na, kung minsan mga about 5 to ano eh. Pwede na. Wow! At ayan na, tapos na. Yes. Ang awesome fettuccine pesto pasta ni Chef Rupert. At naglagay ka din dito ng whole wheat bread na garlic toast.
Ang sabaw niya na. Yes. Nakadalawa ko niyang kanina, kitang-kita. Tapos may ginawa pa. Oh, wala. Nabawasan niyo isa eh. Ito yung... Tapos, ito. And the chicken cordon bleu, no? Tapos yung dip na yon, ano yun, chef? Belote sauce or white sauce? White sauce. Yes po, yes po. Ang sarap-sarap. Yes, mga po, favorite yes. ko, Tito Diego, yung gawa ni Chef Rupert. Yeah. Hindi mo pa natikman yung, ano, no, yung cordon bleu. Hindi pa, pero I gotta taste that later. Okay. Thank you. Sige, chef, ano bang yung contact number at yung mga social media page? Ang social media page ko sa Facebook account ko, Ruperto Amancio Sarsalejo. At may catering services din po kami. Evelyn's Catering Services at Gourmet Cuisine General Merchandise. Pwede rin ako magpaturo sa inyo. Eh. Yes. No sarap problem. No problem. Thank you, Chef Rupert. Balik ka ulit, ha? First time yes, nyo yes, ito. Siyempre, yes, sino papabatiin mo? Nabati ko yung aking asawa. Si Evelyn, of course. Evelyn ang aking siya pala si Evelyn. Yes, po. Yung misis ko. At ang mga miyembro ng Philippine Chef Society. At lahat ng mga bumubuo nito, maraming salamat sa inyo. PCS. Yeah, PCS. At mga nagte-text sa akin kanina, mga kumpare ko, mga classmate ko sa Balara Academy, Section Parad. Text na ng text, sabi ko kasi 4 o'clock, 5 o'clock. Sa text ng text, wala pa raw. Oo, thank you, Chef Rupert. Yeah, thank you. And Tito Diego. Yes, si Chef Krisel Izar. Cheesy chicken lumpia with mayo garlic sauce. Yes. Ma-cheesy tayo today. Cheesy. So, di ba, may pesto, may chicken. Pero, tas nagdala ka pa ng cake and yes. chocolates. Right? Yes. Sige, pero ang tuturo mo sa amin ngayon, Chef, yung cheesy chicken lumpia, di ba? Yes. Kasi karamihan sa lumpia, yung laman ko hindi gulay, parang Shanghai. Pero ito chicken. Yes, parang with a twist naman. With a twist na. Sige, turo mo sa amin yan. Okay, so yung ingredients natin, first of all, yung breaded chicken breast. Breast part siya. And then, syempre, cheese. And then, onions na minced, garlic na minced, 2 eggs, and then, kailangan ng pepper, carrots, at saka lumpia wrapper. And then, for the sauce, mayonnaise, garlic, and seasoning. Pero optional na lang naman, kung gusto. Optional. Pero kasi, ang standard din, may mga mayo na maalat na yan. No? Yes. Pero, tikman na lang natin. Okay. Oh, sige. Game! Turo mo sa amin, Chef. Okay, so for the ingredients, so yung chicken natin, before siya na-shred, kailangan pakuluan natin. So boiled and shredded. Boiled and shredded. Then carrots, dagdag natin. Kailangan chop na chop yung carrots natin. Okay. And then, yung susunod, idadagdag natin yung garlic. Malasa to, madaming garlic, ha? Garlic, and then... onions. Red onions to? Yes. Red onions. And then, magdadagdag tayo ng 2 eggs. May 2 eggs. To parang binder niya. Yes. Okay. And then, paminta. Parang ano, parang Shanghai ang style. Yes, no? Pero chicken yung ginamit. Chicken, natin. Tapos ayan yung and cheese. And then, syempre, ang cheese. Para mas malinam na. Tapos hinalo mo na sa parang sa mixture. Sa bowl, yes. No? Imi-mix lang siya until talagang mix na mix. And pero then, anong cheese yan? Quick melt ba yan? Any kind of cheese naman. Any naman. Mm-hmm. Ayan. So imi-mix properly. Sarap naman. Imi-mix proper lang siya. And then for the arrangement, so yung chicken lumpia, ilalagay na siya sa wrapper. So, be sure lang lagyan ng tubig yung mga sides para hindi magkalat or lumabas yung laman. And then, after mabalot, tsaka natin siya ipiprito sa deep fried. So, i-deep fry natin siya. Yes, i-deep fry natin siya. In very hot oil. Yes, kailangan maging golden yung lumpia. Yan naman goal natin kasi luto na halos yung loob. Plus yes. gulay pa yung iba. Plus gulay. So, kailangan lang siya maging golden. And then, once na okay na siya, i-ahon natin siya and then ilalagay muna natin siya sa isang plate with tissue para ma-remove yung excess oil. Para hindi siya oiling loob. No? Yes. And then for the mayo garlic sauce, so may mayonnaise na tayo, nagdagdag lang ako ng garlic and seasoning. So parang aioli. Yes. Mm. And then imimix lang siya all together. So yung cheesy chicken lumpia kasi hindi siya pwedeng walang mayo dip. So kailangan may sauce na pairing. So, partners talaga siya. Cheesy chicken lumpia with mayo garlic.
Very simple and yet, makakadalawa si Kikay na. Baka mamaya makatatlo pa ako niyan. Of course, may dalang sweet si ano, Chef. Oh. Yes, meron akong buttercream cake and then chocolate cake with chocolate ganache and chocolate chip. Wow! I love it! Ano ba ganache mo dito? Ano ganache mo? Nang saya-saya. Oh, excited ka na kumain. Today is the day. Wait lang, papabati, papapromo muna natin si Chef. Yes. Mga contact numbers niya. Yes, so pwede po nila bisitahin na aking ang contact number ko is 0928-192-5029 or pwede po nilang bisitahin ang aking Facebook page which is Krisel's Homemade Delights. Krisel's Homemade Delights on Facebook. Alright, may babatiin ba? Yes, binabati ko yung husband ko, si Noel, and then yung family and relatives ko sa Manila, sa Bulacan, and then sa Las Vegas, Nevada. Wow! Iba-level. Dito dilay ko si Chef Rupert daw, may huling pabati. Go! Si Chef Willie Carbon na nanonood siya ngayon kahit nasa barko siya, okay? Namamalaot siya sa barko ngayon. At si Chef Reggie Mangas ng Bulacan na president ng Hoteliers. All right. Thank you. Thank you. Yay! Thank you. I love it. I can finally eat again.